Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at kumusta na ang bawat isa sa atin? Dalangin ko po na ang pagpapala ng ating Panginoong Hesus ay patuloy na dumadaloy sa buhay ng bawat isa sa atin. Sa araw na ito, tayo ay naririto na naman sa isa sa mga paborito nating segment sa aking YouTube channel na pinamagatang Mga Pagkaing Pang-espiritual sa Araw-Araw mula kay Tito Ver. Sa araw na ito, tayo ay nasa 62 araw na sa ating pagbibigay ng mga pagkaing pang-espiritual sa araw-araw. At ang ating pagkaing pang-espiritual sa araw na ito ay babasahin natin mula sa Aklat ng Pahayag, sa Pahayag Kapitulo 2, Versikulo 10 na nagsasabing, "Huwag kang matakot sa mga pag-uusig na malapit mo nang danasin. Makinig ka, ipabibilanggo ng Diablo ang ilan sa inyo bilang pagsubok. Magdurusa kayo sa loob ng 10 araw, manatili kang tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan ka ng korona ng buhay." Ang bersikulong ito ay bahagi ng mensahe ni Hesukristo para sa simbahan ng Smyrna kung saan kabilang ito sa 7 simbahan ng Asia Minor kung saan isinulat ang Aklat ng Pahayag. Ang mensahe ay isang babala tungkol sa pag-uusig at paghihirap na haharapin ng simbahan, ngunit nagbibigay din ito ng encouragement na manatiling tapat sa pananampalataya kahit man humarap sa paghihirap. Ang pariralang huwag matakot ay pangkaraniwan na sa Biblia at madalas nang ginagamit upang palakasin ang loob ng bawat Kristiyano upang magtiwala sila sa Diyos at huwag magpadala sa kanilang mga takot. Ang konteksto ng bersikulong ito ay nagbibigay sa atin ng paalala na ang Diyos ay palaging nasa atin kahit man tayo ay dumaan ng pagdurusa at paghihirap. Ang Diablo na nabanggit dito ay ang pinagmulan ng pag-uusig sa simbahan ng Smyrna. Ito ay isang paalala sa atin na ang Diablo na ating kalaban ay totoo na walang hangad kundi sirain ang ating pananampalataya. Ganun pa man, ang mensahe ay nagsisilbing paalala din sa atin ng Diyos ang may buong kontrol sa lahat ng sitwasyon sa buhay natin. Kahit man sa gitna ng pag-uusig na dala ng Diablo ay maaring gamitin ng Diyos para sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Ang pariralang manatiling tapat kahit sa punto ng kamatayan ay isang makapangyarihang paalala ng ating pananampalataya sa Diyos ay hindi dapat magbabago kahit tayo ay haharap sa kamatayan. Ito ay isang panawagan na magtiis at manatiling tapat sa Diyos anuman ang mangyayari. Sa huli, ang korona ng buhay ay isang paalala na may nakalaan na gantimpala para sa mga mananatiling tapat sa Diyos kahit man sila ay nasa gitna ng pag-uusig at paghihirap. Ang gantimpalang ito ay tumutukoy sa korona ng buhay na sumisimbolo sa buhay na walang hanggan na matatanggap ng mga Kristiyano na tapat sa Diyos. Ang gantimpalang ito ay tumutukoy sa korona ng buhay na sumisimbolo sa buhay na walang hanggan na matatanggap
ng mga Kristiyano na tapat at lubos ang pagtitiwala sa Diyos. Muli, ito si Tito Ver ang nagsasabing ang Pahayag Kapitulo 2, Versikulo 10 ay nagtuturo sa atin na huwag tayong matakot sa anumang pag-uusig at paghihirap bagkos manatili tayong tapat sa Diyos kahit man na tayo ay nasa gitna ng kamatayan. Ito ay nagpapaalala sa atin ng Diyos ay palagi nating kasama sa lahat ng panahon kahit man tayo ay nasa gitna ng anumang mga pagsubok na dala ng Diablo na tunay nating kalaban sa simbahan. Na ang bawat isa sa atin ay maaring makatanggap ng gantimpala kung tayo ay magtiis sa ating pananampalataya. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpalainawa tayo ng ating Panginoon. Sa mga unang napadaan sa aking YouTube channel sa araw na ito, sana mayroon kayong napulot na natutunan sa ating talakayan sa araw na ito. At bago kayo umalis sa aking YouTube channel, huwag kalimutan ang mag-like, mag-subscribe at mag-share sa maraming mga tao sa video na ito upang sa ganun sabay-sabay nating ipalaganap ang salita ng Diyos. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at sa aking segment at sana patuloy po tayong maging tapat sa ating Panginoon. Muli, maraming salamat at hanggang sa muli nating pagkikita.